Guys, ngayon ituturo ko kung paano natin i hard clean itong brother J3530DW. Umpisan natin sa pagpindot ng home. Long press natin. Ayan. Tapos tong space sa baba. And then asterisk 2 8 6 4. Ayan. Tapos papasok siya sa maintenance. Pindutin natin 7 6 4. Ayan. So magki-clean na siya. Mono. Yan, makikita nyo cleaning na siya. A few moments later. Yan guys, so pipindutin natin 99. Yan, lalabas siya doon. Maintenance. Yun.